Kung gusto nyo pong bumili ng tilapia, sariwa, dito sa San Nicolas. San Nicolas 1, murang-mura, mababait yung nagbebenta, oh. Guwapo pa. Mga video, may kayo ba? Nahuli ako, no? Nahuli ang pagdating ko, ha? Hello po guys. Dalaga kami rin di ba? Okay ka. Dalaga to, dalaga. Ay plastic oil. Ano ka en sikyo? Vlog ka kuya. Nagbablog ka. Sige, bablog ko kayo. Ano pangalan mo? Ano pa? Kabalens Vlog. Ayun, wala akong dalang sticker. Sige, susunod, bibigyan ko kayo. Saan? Saan yung ano mo? Pangalan mo? Kabalens Vlog. Wala akong dalang sticker eh. Paano mamaya? Cellphone. Ito. Ito, saan? Para manood kayo mamaya. Pag-uwi. Wala kang sticker boss. Sa susunod, pagdala ko kayo. Tingnan natin. Sticker. Pag nagsahod ka dyan, bigyan mo. Maaga kayo nag-ano? Alas 5 alas 5:30 dito kami. Nandito na kayo? Yung malalaking isda. Hindi ko na ano, no? Meron tayo. Kung may isa na rin yung lumulungan din mo. Ito yung ano ko. Kamampangan kayo? Kapampangan kami. Yan, Kamampangan. Yan. Kabalens Vlog. I-upload mo kanyan mamaya yan. I-upload ko naman may ito. Kapampangan ka rin na kuya. Oo, Kamampangan ko. Basta kapampangan. Manyaman. Hindi ka kami manyaman. Bungarlo, saan nagagaling yan, Brad? Saan? Lubaw. Lubaw? Medyo slow na ba? Hello guys. Hello guys. Good morning. Shoutout na Awi. Shoutout po kay Masantol. Mga ilang kilo ang dala nyo, boss? Shoutout po ano ang badang. Ma? Maubos lahat yan sa tingin ko. Dami na nagpaparada rin eh, no? Bumibili. Ngayon pa lang bumili sa inyo. Hindi po lang kita yung malalaki. Kabalens Vlog. Mayroon malalaki? Gaano kalalaki? Shoutout po. Sa piraso lang o, 2 kilo. Ba, malang. Shoutout daw po. Mga pangit pa. Binata pa kayo o dala na? Kasama na to. Dala na po. Dala na. Dala na sa babae. Dala na. Lagi pa kayong ano? Niloloko kaya nadala na? Opo. Shoutout daw po kay Mami. Mami? Okay, Griego. Yata siya ex. Ex daw niya si Mami. Ano yan? Sosyo kayo? Hindi, lagi kang magtindala. Nagkikipagtinda lang. Bigyan mo kaming pera para... Para... Eh ako ng boss nyo? Ba't may ganyan? Anong purpose niyan? Yung umiikot? Oxygen! Hindi. Magbibigay ng... na. Oo. Ang bilis ah. Balik na. Late lang, no? Late lang ng pag-vlog ko, no? Sumasahod ka na dyan, kuya? Hindi pa. Ang bago pa lang. Kulang sa 2 buwan. Ayan, oh. Ang gwapo. Oh. Shoutout kay Maui, Griego. Saka kay Shoutout po kay Masantol. Thank you. Masantol. Taga Masantol pala to. Marami santol sa inyo siguro, no? Kaya masantol. Wala Masantol. Lahat sa... Ba't masantol? Thank you. Ayun yung Mount Arayat. Ang ganda, oh. Ang Ganda ganda. pala ng lugar niya rito, no? Sige. Anyong. Thank you. Anyong sa'yo. Anyong nga sa'yo. Arigato. Taring. A few moments later. 3. So hindi ako kakain ng kanin. Ito may gatas ng kalabaw, may pandesal. Hindi natin na si Madir. Nagsimba pala. Today Sunday. So yun. Galing tayo sa palengke, namili tayo ng gatas ng kalabaw at saka pandesal. At pang-ulam na rin. Nakabili tayo ng live na tilapia. Yan.
So kailangan laging healthy kinakain natin. Hindi tayo magra-rice. Tilapia na pirito ng almusal natin ngayon. Tsaka kape. Yan. So shout out nga pala sa kumpare ko kanina, no? Pinuntahan ko kanina si Paring Gos. Yun, nagkape kami kanina, kwentuhan, yung mga mentor ko yan. Tsaka si Kuya Dading, hindi ko siya nadatnan. So yun. Tayo ng tilapia. Ba, buhay pa, no? Buhay pa. Oh, buhay pa. Buhay pa. Yun, no? Ang dami na pala yung 2 kilo. Magkano kilo ngayon? 120. Mura? Muna nga sabi ni Mama, 130. Mura. Nabili ko yan doon sa taga Masantol pala sila. Layo na. Oo, malayo. Hindi pa nagpunta si Eden dyan? Kabalans! Kabalans! Nasaan yung kinapig? Hindi pa nanganak? Tik? Hindi pa nanganak. So, buntis po yung kinapig natin. Ito. So, iniintay po natin manganak. Yan. So, yung asawa niya is nandyan, nakabantay. Yan. So, iniintay na lang natin kung kailan manganganak. Yan. So, wala pang nawalis. Maagang lumarga si Madir. Siyempre, today is Sunday. Panginoon, kailangan natin pumunta sa simbahan, manalangin, yan. Pero kami mamaya magbibisit kami. Mamaya. Yan. So, kami sili. Ito yung tinatawag na siling labuyo. Yan, tumanghang po to guys. Matindi to. Yan. A few moments later. Ay, kalago na naman Mako. Say hi. Hi. Maraming dalang rambutan ni Tik. Yummy din. So yung ano yung Tinik tinik. po ha. Yung tinik. Banda Ken. Banda di. Tignan natin yung ano, nakuha ni Tik. Wow! Wow! Oh, ang dami. Lagay mo dito. Oh, Ilan kay Milo Eden? ditak. Wow! Halos pula na pala. Ang galing ni Tik, oh. Halos pula na po yung ano, bunga ng rambutan. Manda rin, Tik. Bagong pitas. Dami. Karal na ikon, Tik. Sige, sumama po. Tik, wala may tang stand na ita akong kaya kita. Itang... Tayo. Pogi. Ay, wala may. Tang stand na akong GoPro. Yummy, Dahan-dahan kayong tinik. Kaya kaya nga nyo, no? Dagol na yung fish mo. Blablab ako? Bo, syempre. Sino luto? Tita Mami Ethel. Kaya paluto kaya. Salida kang fish. Tayo. Palakwang kaya? Mukha kaya. Ali. Diba? Ba't ako? Pinisala ko yung ikimigime. Saan na? Ito. Thank you, Tik. Ang galing ng Tik. Ako na! Ako na! Mapa, vlog da ka. Ako na! Oh. Ay, may gigid. Pota kinisana ka. So, wala po tayong gagawin ngayon kundi kakain ng rambutan. Siyempre, buhay probinsya. Oh, ang dami oh. Na? Dalawa pa lang. Hindi ko pa man sinungkit na nakaano na nga ako. Nakaano ka na? Nakakuha ka na? Hindi mo pa sinungkit. Magaling itik Ethel. Oh?
Hindi pa na sinungkit, nakakuha na. Galing naman. It's a magic. Magic tick. It's a magic tick. Kalago lang mako. Ang dami oh. Siyempre, nagsimba ako. Kayo mo da? Yeah. Kumakan pa lang Ethel. Wah, Punta kay gilitan niya ayusan libutan. ka na namin kita Wow. pala malati. Tutuki ba na? Kaya tutukitan mo siya sa kilo. Fresh. Kaya may kampalang banta bangalan te. Kaki nanini din, no? Hindi din, lalawian mo rugo. Sarap. The best. Sarap, take kanya Amanda. Ang dami na quality ko. Pakit ka patik. Pakit. Yeah. Seli ko lang ka ng detang mano ka rito. Teka, ano akong seli rito. So, Detang makakulong seli ka. Umalis ka tabutan ito. mamalis tapo to. Exercise. Ako, sorry. Kararating pong nagsimba po kami na. Hindi nga kita nadatnan eh kasi pagdating ko dyan walang tao. Maaga kaming umalis. Sino kasama? Si Si Tik. tayo kami dalo. Taka nung nga po nanitang may kayak mo, paputo ni antang kay rambutan. May tiya? May tita nga po nakareta rambutan. Kayang mabungay, papatay mo na, banan niya kang niyakan. Makaroon siya niya. Kayak mo na, siyempre may saray kayo, bungay niya nilayan pag isla. Ay, Kawawa mate. to. Tagalog ka ma. Oo. Namatay daw yung bata sa pagkain na rambutan, yung buto. Sa Jessica So ata. Napanood sa Jessica So. Di siyang nagbalita yata. Namatay yung bata. Kawawa na. May down Ang pa. ganda oh, pakita natin. Oh, may Ang down. cute oh. May mga down. Magaling itik. Baka mandalat eh. Sabi naman mo eh. Bukas. Win siya bukas. Malalang holiday bukas eh. Ba mo lang pa ka ba? Ala, nai-retail mo nila bukas sa laon. Lang. Bukas, anang panapin. Yasak palubang ke alas 5 ni. Naman da. Ela tutuki hindi sumasama yun ah. Yung buto. Yung balat. Kita ka. Kain kaya kao eh. Eden Ken aputan! Kiss mo ko pa. Oo, kababalo ka. Sapit mo ko yung mukulab. May love boy. Wala nung watang tagilid. Ano? Ang dami. Kanyaman da. Kaya namin Ilang kilo yung binili mo? maluto kaya kanin. Ay, ba? Ay, kain mo. Kumakalok-lok mo te. Ito yung sayaw. Ay, tuturo ko yung gilid. Pito ko na ako gamat, oh. Huwag kang gaganyan. Huwag kang ganyan, bebe. Oo. Batek! Ayan ka sa agri, hala ko na kakin. Oh, iniintay kita kanina, hindi ka man nagpunta. Di ba, nag-usap tayo, basketball tayo? Oo, di ba sinama ko? Ah, pumunta sa ilog, adyan, no? Sa sapa. Kumuha ng isda. Oo. Ako nga po. Oo, nagsimba kami. Tapos pumunta na dun sa ilog. Anong oras ka lumano? Umalis kanina. Oh. Anong oras yung tik? Ay, take you, Lord. Alas 7 yata o alas 6. Umaga kami, umaga kong ginising. Alas 7. Ay, alas 6 na, no?
Kanya Ang man gabang mo. Makanini mo. Di ba? Kanyan may kayo. Debutad, yan eh. Wala eh. May malapang Pahalang masulat eh. kaya ako. Oo, stuya. Ano na katawa? Diba, Kenny Metal lang like Oo. Oh, magaling itik ah. Dito kaya ang gili, mapula niya. Ngayon ka na. Wala ba? Awa, tuyapin. Maluwal rin bahay mo. Tarit ang kayo mo. Ang sulat ka. Press na pag bagong ano, pag bagong pitas. No rin talapia. Tatak ka mula lang. Milo yun. Kaya sapat yung Milo eh. Pagaling ng tek pala na oo. Malami, Sino naman babo? Oo. malami Tarzan. Huwag kang mahulog dyan, tek. Ay, Diyos ko po, malaking ano yan. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Matanda na yung mga manggamunta, ano na? Sino nagtarin yan? Si Pader? Tatay mo. Kung yung tinanim ko mangga doon, meron na kay Jay. Saan? Doon. Punton ko doon. Diyan. Ay, oo. Di ba may bunga ng malaki yun? Oo, dalawa yung tinanim ko dyan. Natomba yung isa. Kagaya yun, natomba yun, no? Hindi pa namunga, bata pa lang. Next year siguro mamunga na yun. Ay, wo. Amo, tek. Isagad na yung bits mo. Lagyan kayo mga nanya katis ng bits ka ta. Tingnan ko. Sige, talong ka. Hop! Sige, talong. Kaya kagagagamit kanya po. Yan. Snap na. Yan. Ay, matas niya mo rin. Matas na rin tang ano mo. Snap na. Yung mga pigari kayo. Dati ah. O mga pilang kamaka niya? Sige, Pel. Kain na ako, may pagalang. Ah. Makapress ko. Uy! Sabi nila may ano? May Sarap bagyo na, na sarap naman. lang hangin. May bagyo na. Wala rin, may akasin. Ang ganda ng hangin. Ganda ng lola mo ngayon, no? Ang sarap ng ano? Ay, sarap ng rambutan, no? Yes. So, Tik! Sarap ng rambutan, no? Tumitingin ba tayo? tayar ka niya. Ba nakarating na doon yung ano mo? Gumagapang pala, no? May 3 raw sa likod, ngayon wala, sabi ni Apple. Kinuha nung dumadaan, sa kanila na lang yun. Yung sa labas, sa kanila, yung dumadaan. Yung Paano yan? dito sa Dati atin. isa lang yan? Oo, doon lang. Pabara mo naman. Talagang maraming langaw ngayon. Uso yung pinya. Di ba? Dami natin Kinain. kinain. Pero marin pa, ubusin na natin yan. Dati bumibili tayo, no? Oo, ngayon hindi na. Sarili. Ay, busog na ako. Karating namin pumunta na sa ano dito, Sapa. Nagano na ng isda. Ang liit-liit. Sitik. Kaya pala tinatawag ko, wala sumasagutan doon na sa Sapa doon sa likod. Hindi kaya naliligo sitik doon. Hindi. Baka makakita siya ng sirena Yung doon. stepping niya nawala siguro, dumago sa ano, sa paligid, diyan sa likod. Sitik. Malamang. Ang poring kay burira pala yung pids. Deng, deta rabbit. Ay, karakon si Rico. Kita kang Andro, ang dami ng binili. Sabi niya Pinandro? Matuwa niya.
Uy, matuwa na yan ang taba, ne? Magda, yan naman ka na, mas ka na ako naman mga ma'am. Malakas na naman akong kumain. Ba, di mo kunin kahit magbolos lang dito. Ikaw naman, Dar, sabi niya. Gusto ka na. Nagkasakit nga ako eh. Talagang ganyan, sabi niya. Matagal na yung tindahan niya yun, no? Malakas. Napag-aaral niya yung anak niya, doon din. Ano rin ang asawa niya, magkasama sa negosyo. Silang dalawa nandun? Kung minsan, doon yung asawa niya, siguro pag mamamaliki, magbibili ng mga tinda nila, yung babae. Ewan ko kung 5 yata yung anak niya. Yan, Si Andrew. O yung isang kapatid niya, anong pangalan? Si Boy. Si Boy. Yung na... 2 lang anak naman nun. Nag-asawa nata. Di ba nang bumili tayo ng pansigluglog sa harap ng ano? Yung nagtitinda ng bangus sa palengke. Di ba nagtitinda, bumili tayo. Yun ang asawa ni Boy. Yung maganda. Yung nanay ni Boy, kapatid ni Apong Marie. Ano sila pangalan na rin ni... During. Dahil nagpapautang yan, ha? Kung minsan naghiram kami ni Rita noon. Pag wala po yung sweldo namin nung nakabrod ang tatay mo. Pag, Binabayaran niyo naman. pagdating ng sahod. Kaming dalawa ni Rita. Siyempre, kung minsan, nagkukulang yung ano, may gagastusin ng iba. Kaming dalawa ni Dara Morita. Mura lang ano, maghiram kami, 300, 200, ganyan. Maano yun? Matimbang lang. Matimbang. Una sahod ni tatay mo nun, hindi ko kalimutan. Magkano sahod niya? 1,400. Aman. Oo, nung una. Pero nung ano na, lumaki na. Magkano yung pinakamalaki saan niya? 4,000 na sa o 3,000. Malaga Naubos natin yung sahod, yung perang yan, hindi? Hindi. Ay, may naipon kami kaya nakabili ng kalabaw. Tsaka ito sinala ni Lola mo ito sa amin, nagiram ng pera. Kaya ang tatay mong nagtrabaho. Binayaran. Balay narkilas sinanda. Kaya Den? Kaya Den? Ito gumagana. Den? Kaya? Ba? Kenny ka! Ka! Kenny! Ka! Ka! Ika! Hala ko. Okay ni ko. Ayun sabi mo. Okay ni. Ka Kenny, love na ka. Ay rambutan? Ka Kenny! Ka! Kaya hindi na rambutan. Ay rambutan? Gusto mo rambutan? Aka. Hindi ka na mo yung love po. Alis tayo na. Di ba mo tatay Marky? Wah, okay. Bahala na, ne Den. Agol na Eden. Dagol na. Tapos swimming, ne. Potang madaguli din, eh. Maragol niya, dagol na. Ay, mag-aral na pala. Ay, aral na pala si Eden, ma. Martes. Kahit si Bonbon. Aral ka na? Na? Adog. Saan Ayun. ka aral? Pinalabang ko na kay Asak yung uniforme niya. Tsaka kay Tik. Yung polo ni Tik. Eh, kailangan daw polo. Binili ko na. Nabig! Paglunis lang daw. Tsaka itim ng Eden sapatos. yung nabig, Binili oh. ko. Eden yan inapeg. Kang Eden niya.